nyo yan, ang kapal oh. Pero try natin yung dumaan sa mas mahabang utang para medyo mahaba ang ating life cycle. Again, November 6 today. Buti tinakpan na nila yung bukas ko na kasi gagamba. Alam may mga ano din parang gamito. Either dyan o sa St. Ignatius yata. Pero ko sa Ignatius. Ito naman na dito pare-pareho ruta yun. Binablog natin araw-araw. Pinalahati ko episode na nung Shangri-La Frontier, familiar ko sa amin. Yung maganda sa motor eh. Though yeah, sa totoo lang, delikado. Dito dito, delikado talaga ang motor. Pero yun na, when it comes to efficiency sa travel and gas consumption, yun na yung traffic ko, diba? Traffic ko kanina, kung 4 wheels ako, hindi ako makapunta rito. Kita nyo yun, dumaan ako doon sa kanina. Yun nga lang, pagka kung mamotor ka, be careful pa rin. Actually, technically speaking, hindi
hindi tama yung ginagawa ko na singit eh. Pero again, nasa Pilipinas tayo eh. Actually minsan nga yung mga traffic enforcer, pagka alam nila merong chance na ma-accident, pinapa-singit nila yung motorist. Kasi magkukonsert naman talaga ng traffic. Isipin mo, yung susundin ng motorist yung ruta ng kotse, matatraffic talaga nung tipong hindi siya pwedeng malis sa lane niya o suminit. Matatraffic at matatraffic. Nakakatulong nga yung motor para malesen yung traffic kasi more maraming tao nakaka-travel pero less space ang nako-consume compared sa yung mga laking mga Montero or Fortuner na madalas isa lang yung nakasakay, diba? Kasi ang laki space kino-consume. Hindi natin na-miss naman ha. Actually sorry magkaroon ng coaching ganun kalaki, sakyan na rin naman. Pero yun nga, makakatulong yan yung motor or paglalakad or bike sa pagpapalesen ng traffic. Kasi yun, ang laki ng sasakyan mo tapos mag-isa ka lang nag-drive. Kasi lalo pa titipid ka, break even type ka lang sa trabaho, tapos yun ang laki ng gas na nakukonsume mo, diba? Bilisan natin kote dahil pumapatak na naman ang ulan. Huwag mo muna abutan, time out, traffic na, konti na lang. Siya guys, end ko muna ang ating motovlog for today. Comment lang kayo kung ano yung gusto yung pag-usapan. Yung susunod na topic natin siguro bukas or any time na may chance tayo mapag-motovlog kasi pwede lang rin naman sa availability, pero unless ayun kasi para kwento sabang wala kang ginagawa, which is yun, nag-drive ka, nakapokus ka lang sa daan, pwede magsalita mo. Ayan pinutulan naman nila puno. Yan, na-realize ko yung kailan ba yun? Kahapon ba ako motovlog? Sabi ko, ang sobrang taas ng taas. Ayun ngayon, baha. Tingnan nyo, baha dahil yan sa puno. Ano yung ginagawa nila? Panel pa yun. Siya. Gandang araw sa lahat sa inyo. Good day everyone, and enjoy the rest of the day. Bye bye.